guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel, Ali Caliente Official. Mayong udto sa inyong lahat guys. Mayong gabi Saan man kayong sulok ng mundo, amping mo kanunay guys. For today's video guys, tayo ay pupunta ng Lipa. Pupunta kami doon sa Dagatan Orchard State Farm. Doon po magphotoshoot ang aking anak sa trabaho niya. Kasama kaming mag-asawa. At nasa biyahe na po kami ngayon guys. Papunta na po kami ng Lipa. Medyo traffic lang kaya kami matagal. Yung traffic na. Nasa biyahe na po kami. Mamaya na lang guys ang continue ng video ko kasi sobra pong traffic. Ay. Pagdating na natin doon, saka ko ulit mag-video. Hello guys, nandito na tayo sa Orchard State Farm. Nandito na tayo. Nandito po kami sa pangatlong palapa. Akyat na tayo guys. Ito po yung yun niya. Kata tayo guys. Sa pangatlong palapag po tayo. Ito natin nakita yung sunset. Ito po yung ito po yung terrace po. Dito po tayo sa tatlong palapag. Ito po ang view niya. Guys, ito po ang baba. Yun po ang swimming pool sa baba. Yun. Bukas na lang tayo ng umaga pupunta doon. At saka basketball court. Yan po ang ibaba. Marami po siyang punong mangga. Pero ang dami niyang mga rooms niyan. Iba't iba ang mga sizes. Kung pangilahang tao. Kung halimbawa marami kayo, 10 o 15, iba't iba po ang ano nila. Dito sa amin naman 4 lang kami, yung aking anak tsaka yung aking apo at kaming mag-asawa lang po. Tayo po ay papasok sa aming room. Yun po ang aming room. Yan po ang room namin guys. Bali pang 4 lang po ito. Ito po may sopa sila dito. May lamisa na mahaba. At ito po ang mga lutuan. Yan po ang lutuan. Microwave pag nagluluto. Yan. Tsaka ito naman yung ref. Dito naman guys, yung dining table namin. Yan, pang-4 lang po talaga yan. Yan siya. Kitang-kita po guys yung swimming pool sa baba. Pero may nakaharang pong mga puno kasi po, puro puno po ng mangga talaga ang panglilim nila. Kaya pag nasa baba ka, kahit masakit na yung init, malamig pa din. Gawa ng andami ng puno ng mangga. Yun ang nagbigay lilim sa baba. Kailangan talaga maraming puno para hindi direkta yung init. Andami doon bukas itutour namin kayo. Dito muna sa aming kwarto. Ito po ang aming higaan. Yun po ang higaan namin. Ito naman higaan din po. May kama, nilagyan lang po namin ng inflatable plate para doon sa aking apo. At ito naman po, meron pong television dito. Ayun din po ang labas. Yan. Lawak po nitong Orchard State Farm. Napakalawak po. Tapos, dito po tayo sa CR. Ayun po ang CR nila. Napakalawak din po. Yun. Yung lababo nila.
Yung mirror. Tapos yung ang ganda po dito, may bidet din sila, shower, at saka meron din silang bathtub. Kung gusto ninyong maligo, dito magbabad-babad kayo, tapos yung maligam-gam na tubig ang kailangan mo, yan. Yan siya guys. Yan po. Pwede po siyang iakyat ito para kita sa labas. Aray ko. Pinataas natin guys para makita yung view sa labas. Yun. Napakaganda din pong tanawin. Habang ikay nakaupo dito, ikay nagbabad-babad sa maligam-gam na tubig. Oh, sarap naman. Diba guys, maganda. Photoshoot po kasi ng aking anak sa work nila. Bali kami kasamang mag-asawa, yung aking apo, tsaka yung aking anak. Bali 4 lang kami. Nandito. 3 days po kami dito mag-stay. At madami pa po silang photoshoot na gagawin. Dito tayo guys sa kwarto. Balik uli. Yan. Bukas po tayo bababa. At itutur ko din kayo doon sa baba. Para makita natin yung swimming pool, mga palaruan din po ng mga bata. Meron din po silang basketball court. Yun, balik tayo uli dito sa labas. Kasi maganda na dito sa labas. May ilaw na. Yun. Uupo tayo dito. Aray ko, habang nagkakape, uupo ka dito. Pero wala pa po namang kape. Guys, maghugas muna tayo ng plato. Habang natulog pa yung aking apo, maghugas muna tayo ng plato. Guys, maghugas muna tayo at habang natulog pa yung aking apo, aking anak at aking asawa, may binili na sila doon sa SM ngayon. Kami na po kayo na naiwan dito sa bahay. Tapos na tayong maghugas guys. Tayo na din at ang aking apo tulog pa. Hello guys, good morning. Ito po, inaabangan ko talaga yung sunrise guys. Tama ba yun? Yun po ang inaabangan ko. Kahapon hindi ko naaabutan yung sunset. Ang ganda ng sunset kahapon. Kaya ito naman ngayon, inaabangan ko yung sunrise. Yan siya guys. Dito tayo guys, abangan natin. Ang ganda ng paligid, tahimik. Tahimik dito. Yan po. Yung sunrise po ang inabangan ko talaga. Kaya ito ngayon. Yan no. Yan. Ba't ang liwanag sa'yo, babe? Ba't sa akin ang dilim?
Mababa ang brightness. Good morning everyone! Good morning! Ganda! Sumilip na talaga siya. Good morning everyone! Good morning! Wow! Ang ganda ng sunrise. Mamaya naman guys, aabangan ko naman yung sunset. Pakita ko sa iyo. Kasi ang ganda ng pwesto namin dito guys. Nandito kami sa third floor. Dito meron po ditong parang penthouse daw ito. Kaya dito ko abangan mamaya yung sunset. Okay guys, magkape-kape muna tayo guys. Kape tayo guys. Tayo magbalat ng kamote guys. Ating lulutuan ko yung aking apo na. 3 days po kami nakaisi dito guys. Sabado pa po ang uwi namin. Sabado ng hapon. Pina guys, nakapagbatatagtarin na natin ang ating kamote. Tasalang na natin siya. Ayun guys, nagsinigang po si Papi ng salmon. Hello guys, yan po ang sunset. Muntik ko nang hindi maabutan. Hello guys, good morning. Good morning everyone. Ito po guys, ngayon continuous ang aking video. Ito pa po kami sa Orchard Estate. Bali day 3 na kami ngayon guys. Mamaya yung check out namin. Mga alas 2 yata kami mag check out. At ngayon ay akin muna kayong ituturo sa kanilang mga swimming pool para makita ninyo. Bali iba't iba po ang kanilang style ng room kung pang ilahang tao. So malawak po ito. Tayo po ay maglalakad-lakad muna para po kayo ay makita nyo po ang kabuuan ng Orchard Estate Farm. Ito po, haba po yan. Hanggang doon po yan sa dulo. Dito. Ang dami pong guest nila. Yan po, paikot po yan. Dito tayo guys pupunta tayo doon sa kanilang swimming pool. Ano ba to? Parang ang layo pa yata ng ating lalakadin. Yan po yan, kita mo guys yan, paikot po yan, mga bahay na yan. Yan. Dito po ang kanilang, kasi iba't iba po ang nila. At continuous pa rin ang paggagawa. Ang amin naman, doon kami sa bungad. Ang amin penthouse. Nasa, kami. Ano ba ito? Yun po guys, ang kanilang mga rooms. Pag family. Kung ilan kayong pamilya, kung gusto nyo pumunta dito guys. Marami po kayo mapagpipilian ng mga rooms. Ito po ang kanilang mga playground. Since pa ngayon, umaga pa, mga tulog pa sila, kaya wala pa po masyadong mga tao. Tulog pa. Hindi pa po sila naglabasan. Mamaya mga medyo patanghali. Ang dami nang naliligo dito guys. Iyon naman po ang basketball court. Dito naman ang kanilang swimming pool. Ang dami po lang. Para kung gusto mong mag picnic. Ang dami nilang mga table doon pagpipilian kung gusto mo.
Yung malaki. Yung maliit. Ayan po. Ito po yung mga pine tree guys. Malaki. Ayan po. Ang nilang swimming pool. Pero hindi po kami naligo. Siguro mamaya kami dito. Meron din po silang CR dito. Swimming pool po nila. Ang po ng swimming pool nila. Saka kung gusto din man ninyong mag-gym, meron din po sila dito. Ayan po. Baka tayo madapa. Meron po sila ditong gym. Ito po ang kanilang mga parang cottage o ano mga dito sila. Ang amin naman nasa penthouse kami yung pinakadulo sa ano kami yun. Ayun po. Yung aming pong room, yung nasa itaas, yung may tangke, ayun po yung aming room sa taas. Doon po kami sa pangatlong palapag. Yun po ang amin. Yun po ang kanilang entrance. Saka malinom dito guys kasi ano. Dito tayo po, pupunta tayo sa basketball court. Ito pa lang. Hi! Ayun po, nandun po sa taas yung aking apo. Yung sumili po doon. Dito po tayo kasi punta tayo sa kanilang basketball court. Ayun po, tutor po kayo dito sa kanilang basketball court. Marami po silang palaruan dito ng mga bata. Kasi nga ito daw po ay 2 hektare at kalahati. At saka, ang dami po mga ginagawa pa. Hindi pa po talaga totally yari. Ayun. Basketball court. Ang ganda ng basketball court nila guys. Saan sila guys? Yun. Yun na yung pamilya ko. Yung asawa ko nagdala ng akin ako. Ang lawak pala po ano. Ang sarap dito, tahimik. Ha? Kung talagang gusto mong tahimik, o dito ka. Oh. Yan guys, yung pine tree. Guys, yung mga laruan ng bata tayo guys pumunta. Saka marami ding tanim sila dito mga kalamansi. Kaya kahit maano ang sikat ng araw, talagang hindi mainit kasi ang lilim ng mga puno. Ito po guys, yung palaruan nila. Ayun. Ano ba ito? Sinong inaakit-akit yung mga bata. Ayun. Ang hawakan. Kaya dito. Tapos, sunod silang slide. Ito naman, talaga sa mga bata lang. Pero yan, hindi pa po talaga totally yari. Sa mga duyan, ang bata. Nagsiso ang palablab. Nagsiso ang palablab. Aba, ang palablaban nagsiso magpalablaban.
Hello guys, good afternoon. Check out na po kami guys. Uuwi na kami ng Rosario. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Bye guys. God bless. Thank you for watching.